guys, good morning. Ngayong araw po may dumating sa aking package galing sa Lando at Amazon. So, samahan niyo po akong mag-unboxing. Wait lang guys, kukunin lang po natin. So, ito po yung ating unahin. Itong malaking box. Saan? Nang sinabi niya. Ito siya guys, so dito yung in-order namin cover siya. Cover sa chair. Siya. Umorder po kami para sa aming upuan, para may cover po siya, para maproteksyonan siya, para po hindi magdumi ang aming silya. At least pwede siyang labhan, washable. Ay, hindi pala. Lagay ng tubig. Lagay ng tubig guys to. Pwede rin siyang lagay ng mainit na tubig o kaya malamig. Para po siyang ano. Pwede rin siyang thermos. Ano to? Mga makeup kit. Mga brush. Mga blush on. Ayan. Ayan siya. Then, ano naman itong saan ito? Ano arin? Makeup kit. Eyeshadow siya. Ayan, eyeshadow. Saan ako ito? In-order niya. And then, ito naman yung blush on. Ayan. Ito yung sa akin. In-order niya para sa akin, guys. Ayan. Ang sweet niya po, ano. Napaka-sweet talaga niya. So, para sa akin naman ito. Ayan. Ito yata yung in-order kong sapatos. Sa Lando. Sa Lando naman ito. Yung kanina galing po sa Amazon yun. Ayan. Ito nga yung in-order kong sapatos. Sana kasya sa akin. Yan, ang ganda. Ito siya guys. Black. Mas mura kasi sa online guys kaysa sa mismo sa department stores, mismo sa outlet. Mas marami po kasing sale pag sa online, makakapili ka. At saka marami siyang pagpipilian na items.
compare sa outlet mismo. So, ito po siya. Pangharabas ko. Panggala na naman sa aking next adventure. Wala pa kasi akong ganitong tatak Levi's. So, kaya gusto ko, mahilig akong mag-collect ng mga sapatos. So, ito yung unang collection ko na ganitong tatak, Levi's. So, guys, buksan naman natin yung isa. 4 na items kasi ang dumating ngayon. 4 na items. Ito ay medyo magaan ito. Hindi naman ako umorder nito Buksan na natin kahit hindi sa akin order ito. Kahit magalit na yung anak ko. Okay lang. At least napakialaman ko. Hindi akin binubuksan. Anak, forgive me. Pinakialaman ko ang iyong order. Makapag-vlog lang. What is it? Ay, ano pala yun? Pang ano sa ilaw. Panglagay sa bumbilya. Ilaw siya. Ayan. Hindi nga akin. So, last but not the least, ito po yung last na item na dumating. Yata ito face mask. Face mask nga po. Cotton face mask. Tela po siya. Washable. At least tipid siya kaysa doon sa surgical mask na disposable. Mas magastos. Ito mas tipid. Pwedeng labhan. May iba-ibang kulay. May kulay pink. May kulay pink siya. And then, assorted colors po. Kulay blue. May green. Kulay green. And then, 5 colors. Red. And black. Yan, ang ganda So, yan lang guys yung mga unbox natin ng mga dumating. So, thank you for watching and have a nice day to all. Thank you. The next day. Hi guys! Good morning! Good afternoon! Good evening! Sa ano po kayong sulok ng mundo? Maayong buntag po sa inyong atanan. Ito po ang inyong lingkod. Andito na naman po si Kuraching na magbablog na naman po uli. So ngayong araw po ay may dumating po ulit sa aking package galing sa Amazon at saka sa Lando. So 4 na items po itong dumating. So samahan niyo po akong mag-unboxing. So ito guys, bali 4 pong items yung dumating. So umpisan po natin sa malaki. Buksan po natin tong malaki. Po yung bag na dumating. Sa anak ko po ito. In-order po ng anak ko ito. Hindi pala sa akin. So yan po yung dumating na in-order niya.
napakailaman ko na. Ayan po, body bag siya. Sa anak kong lalaki. Ayan. Valentino. Ito po yung apelido ko nung dalaga, Valentino. So, ngayon po ay eskweta na. So, ito, sapatos. So, kanya rin ito. So, hindi ko pala dumating yung inaasahan kong bag. So, kanya din. Ano ba? Laki ng size. 45 ang size. Laki ng paa. Tatak nito. Lumberjack. Ayan pa. Lumberjack. Order niya. So, hindi pala akin to. Dahil dito naman po, yung isa ay buksan po natin. Malamang hindi rin akin to. Ano naman ito? Kasi carbon paper for handwriting. Carbon paper pala. So, yung isa na. Sunod po natin yung isa. So, ba ito? So, cream po pala siya pang massage. Ano? Sport. Pasadol Sport. Pang cream po pang massage. Sa mga masasakit na katawan. Yan, in-order niya. Sa anak kong lalaki. Then, ito po yung last but not the least ang ating bubuksan. Maramang sa kanya din po. Ink po siya para sa printer. Ayan. So, yung inaantay ko pong order para sa akin ay hindi po dumating. So, sa kanya po lahat. Akala ko po kasi nasa akin. So, guys, thank you for watching. Please hit like and subscribe para po updated kayo sa aking mga videos. So, have a nice day and God bless.